Malamig po ngayon, pero kumakain kami ng Iskrambol. Ala! Gusto niyo bang gawin ito? Panoorin niyo po ito. Una, kailangan po natin ng mga 3 cups of shaved ice. Isa, dalawa, tatlo. 1/2 cup of evaporated milk. 1 tablespoon of white sugar. 1/2 teaspoon of vanilla flavor. 2 patak ng red food color. Tapos hahaluin natin siya. Ito yung base ng ating Iskrambol. Ilalagay natin siya sa cups. Lalagyan na po natin siya ng Toppings. tulad ng skimmed milk at chocolate syrup. Strawberry syrup. O sprinkles. Tada! Ready na ang aming Iskrambol. Ang dali lang, di ba? Subukan niyo po. Salamat sa panonood. Like and subscribe. Hanggang sa muli. Bye-bye! Bye-bye. Visit bago ka ba kumain? Lalagay natin sa kapa. Ilalagay na po natin siya